I'm here again, si Real Talk Guro o Sir Gam, para naman ngayon i-review or bigyan kayo ng unboxing. Tandara na ang dalawang bagay na to. Okay? Ano kaya itong dalawang bagay na to? We have yung Starbucks planners. Yan. So, meron akong nakuha ang dalawa. So, lahat naman tayo gusto mga libreng mga bagay tulad nito. So, lalo na pag social climber ka, malaga sa'yo meron na ito. Lalo na sa 2020. Okay? Ito mga planners na ito makukuha mo, na makukuha natin sa Starbucks is complete yung 18 na stickers or bumili kayo ng 18 things mula sa kanya. Sa kanila pala, sa Starbucks lalo na. Then, you'll get this for free. Diba? Saan ka pa? So, it comes with 4 variants. So, meron ako na ito yung frost color. Ayan yung frost. And also, meron tayo nung ito, yung brown na organizer. Ganda. Ayan. Diba? Napakaganda. Diba? So, ito yung mga kailangan ng social climber lalo na sa 2020. Para organize naman yung buhay mo, maayos buhay. So, yun yung Starbucks organizer. So, good day everybody. So, this will be an unboxing of the Starbucks 2020 Travel Organizer and Starbucks 2020 Planner. So, ano nga ba yung mga meron dito sa loob ng mga Starbucks planners na to? So, makukuha mo pala to if you complete the Starbucks yung pinaka-stickers nila. Nakuha mo yung 18 pieces ng stickers nila. So, makukuha mo yung mabibigyan ka nila ng pink Starbucks planner, travel organizer and planner. So, this comes in 4 design, pero yung dalawa lang yung nakuha ko.
Guys, thank you for watching sa ating short unboxing ng ating Starbucks organizer and Starbucks planner. Ayan. Sana na nakatulong kahit papano kung gusto nyo bang makompleto ito bago matapos ang kanilang promo, which is January 6. If you're new to my channel, don't forget to subscribe and like our video and also click the notification bell para makakuha kayo ng update sa aking mga latest na video. So thank you for watching. This once again, Sir Gam saying bye-bye.